Nandito po ako ngayon sa Kabading. Sumama ako sa isang kaibigan. Oo. Ano din lang ito? Aw, gali. Ano pagsada? Oo. Sasakyan. Kasi dun sa may banda sa amin, sabit-sabit kasi. Sa kabilang side sa Jose. Oo. Kalawis naman dito sa likod. Sitio Binuyoyo. Kalawis. Ito pa problema naman. Putang Gabriel sa taas. Ah, dyan? Gabriel, Sanctuary? tok-tok bundok. Oo. Yan yung mga campsite dyan sa taas. Gawin ko na lang swimming pool kasi tubig walang problema, tubig sa amin. Mm-mm. Yan, okay po. Thank you pa. Malakas Agos. Malakas. Balik probinsya. Mm-mm. Picture lang balik probinsya. Oo. Ilalagay ko sa picture, balik probinsya. Oo. Nagiging ko. Iba. That's why that got in. I keep drowning it. Okay, wait. Yeah, I keep drowning it. Mula dun sa kanila, ilang hakbang lang, nandiyon na yung ilog. Tawag sa tinanong. Kala ko tawag, alas 3 na pala. Alas 4 na ah. Puro ba? 4 up, sakto. Alas 4 sakto, Ay, tala oo, tama, oo. Natatasvin kasi yan. Nagugulat yan sila sa akin, bigla na lang akong dumadating dyan. Sabihin ko magpipiim ako, pero hindi naman ako nagpipiim. Parang ikaw doon sa bahay. Tinali, andyan ka. Bakit po? Andito ako sa tapat mo. Sabi sa balikos ako ng tayo niyan. Kasi pag ako nagbibya, iba, tapos biglang naisip ni ma'am. Mahirap kasi pag ano yung pangako ka, hindi mo Kaya naman nga, nagagawa. oo. Mas maganda yung on the spot. At least may nagawa. No? Tulog ka na? Ito, alam mo tong kalsada na to, asawa niya nagpatambak dito. Oo. Kasi may kutsi sila eh. Tapos buong barangay nakikinabang. Marami pang bahay dun. Sa paglakpas sa kanila. Oo nga. Marami pang bahay dun.
Kala mo, kabundukan lang. May bahay pala. May barangay pala. May barangay Pati dun sa pala. kabilang side. Ay nako, isang barangay, isang kabahayan na napakaraming kabahayan. Akala mo walang mga nakatira. Ala. Tulog na. Ganyan. Tulog ka na, Nika. May Kasi duyan. dapat ganitong oras tulog siya eh. Dapat gising na nga siya ngayon. Natin eh. Nakita niya lang yung susuotin niya at bumangon agad. Oo. Hindi ko na siguro ito malaman kung saan ako lalabas. Ganda na saging. Maganda din yung saging niya dun, ma'am. Ay kaso ibibigay daw yun sa atin sa ano? Sa 21. Hindi pa ito kasi naputol. Magulang na yun. Hmm. Nadala ba natin yung malaman, Jim? Doon. Nilagay Ito ni pa ate yung chapel niya. Yung binigay niya kasi sa akin na gano'n, pinagtutusok lang namin sa malalaking paso. Hindi ko agad na itanim. Sabi ko parang, hindi na yata, hindi ko na, kung ako, hindi ko na yata alam. Kaya pala sinabi ni ate, kung ako di ko na alam niya. Oh, hindi ko na alam lumabas. Kasi may pag ganon, may pag ganyan. Meron pala yun, patayin yung aircon. Pero nung kami ni Tuto, hindi naman ako nagkamali. Ang dami mo kasing tinur guide eh. Kuya, magkano kangkong? Kami! Ha? Ah, okay. Sige, sige. Akala ko magtatanong ka kung pala nabigla ako. May benta din, ma'am? Te, sana po dito yung palabas sa kalsada. Diretso pa? Sa highway na po, diretso na yon? Punta po kayo, tapos may dalawang daan po gano'n, diba? Nakasunod yung daan. Po kayo. Kanan. Ah, naligaw ako. Dahil na pala natin. Ay, parang nagtaka ako. Ba't parang iba na to? Paano nangyari yun? Kasi nung kami ng kapatid ko, hindi naman ako naligaw. Tsaka yung madaling araw na pumunta ako dito, tinani, hindi din ako naligaw. Oo, bakit kaya? Pabalik-balik na tayo, ay pabalik-balik ka na dito, no, ma'am? Oo. Saan? Pag ganon? Parang hindi yata. Hindi ka lang. Hindi yan, maliit eh. Yung pa rin. Alam ko, wala yun. Te, saan ang palabas? Ah, ito. Naligaw-ligaw na ako. Thank you, Te. Binigla-bigla mo kasi yung kaibigan mong puntahan eh. Ano yung Facebook nila? Paninda? Nakain lang. Hindi, pagkain lang nila yun, merienda lang nila. Parang hindi man ito. Saan tayo galing kanina? Ma'am, hindi ko talaga natandaan. Nalito ako ah. Pero sa tingin ko parang hindi yun na yun eh. Ha? Sa tingin ko lang ah. Nag-share naman ako. Tanong uli. Nay, saan na po ang palabas papuntang highway? Ito lang ah. Ito magkakilo ang nagpupunta. Ah, thank you po. Salamat. Kala ko sinampay agad o kayo ko. Ito, parang natandaan ko to. Ayun, pag ganyan. Tanong Wala ako. Ay, kumanan. Dumiretso ako. Pakanan yun. Nalito ko. nahilo lang tayo doon sa uga-uga na to. At saka,
sa kinain nating malamig na piko. Baon-baon ko yung piko ko, sabi ko. Oh, ito na nga, yun, palabas na tayo. Baka ko nakainin pag uminit na to. O kasi dapat, sabi ko, dapat dito tayo aakyat, ang taas naman. Hindi na lang kamuti, may tricycle na nag-iintay. Doon na nga lang sa kabit sa highway. Sa gilid-gilid. May sa mga ano. O, dalawa yan, nasaan tayo banda? Ito na yun, kakanan na tayo. Alam ko na to. Oh, ito na yun kasi may ano. May kalsada na totoo. Ito na yun. Nabisi lang kasi, nagkwentuhan kasi. Nalito ako. Nalito ako. Sa kalsada. Samantala kanina papasok, walang kapulog. Tulog na yung alaga mo. Antok na kasi. Nahilot pa. Ganyan yan kung nahilot. Nahilo pa? Nahilot. Hindi, nahilo pa sa uga-uga. Natuwa siya talaga eh. Ewan ko, anong nangyari kay Kaloy. Si Kaloy hindi na magalaw ang kamay. Hindi halos makalakad. Si Evelyn naman eh, makakita. Baka yun na yung karma sa kanila. Karma. Kaya nga galit si Nanay Emeline eh, yung matandang pinuntahan natin. Anak na yun. Anak niya yun. Daming... Guys, nagsayo. Ganda ng small sayo. Ganda ng small lang na. Kaya pag nandun ako, ilan natin Dolor, ganun. Ay naku nanay, pag pumunta ka na, huwag mo na sayangin yung panahon mo pupunta pa doon kay Evelyn. Wala ka na nga pala doon. Kasi hindi na siya nakakakilala. Boses, alam niya, ano? Oo. Sabi, Ate Nani, ikaw ba yan? Sabi ko, "Oo, ako, naalala ko kayong dalawin. Buti ka pa, naalala mo kami dalawin. Oo, may pinagsamahan tayo eh. Kaibigan ko kayo eh. Baka taka-clowns to. Mayroon party siguro dyan. Ayun, may birthday. Diyan natin nani ang papuntang Little Baguio. Pag gano'n. Montalban na yan dyan, yung dulo niyan. Yaan? Oo, San Mateo, ganun. Nakita mo yun, di ba yung post ko na Little Baguio? Yan yun. Yun yung unang sakay ko pa, ano, gala. Diba? Nabutan kami ng alas 5 dyan. Pauwi namin. Ganda alas kasi 6 na. tinani. Mga ganitong oras naman, magsimula na tayo doon. Picture. Dito lang sa lugar na to, ang daming tourist spot. Iba-iba lang yung direction naman. Ang galing nila mag-ano no? Mag-ayos ng ano. May pira ka talaga, kayang-kaya mo kung anong gusto mo gawin sa ano mo. Ay, kamuti. Sa kamuti. Ano yan? Anong klase yan, Ate Nani? Diyan Minggo. Ay, Indian Mingo? Yung saging na pahaba? may pakla yan. Ay, ganyan? Ay, okay. Ay, may sasakyan mo na sa likod natin.
Mapakla yung saging na yun. Ah. Hindi maganda yun. Hindi maganda yun. Matabang mapakla. Mabuto. Parang wala man tindera. Bili tayo upo. Oo, kasi hindi tayo naglabas ng ulam pala, ma. Pabili! Day, magkano ang upo, Day? Magkano upo? Opo, magkano? Ang kilo? Ang isa? Kahit saan dyan? May malaki. Ito gumagulang yung malaki. Pabili be. Ayun o. Ano po? Ayan yan. Hindi, yung isa. Yan. Yan. Ano po? Oh, okay. Magkano kilo papaya mo? 50 kilo. Ano siya? Adoy! Alin dyan yung pambukas? Yung pang mamaya. Bebe, be. Ito. Pwede na to mamaya? Yan, pwede na yan mamaya? Oo. Mamaya? Oo, pwede na. Ito ba kaya pwede yan? Oo, sige, pabili. Ito. Oo. Mm. Ayan, kamote. Meron? Mm-mm. Ano kaya yan? Yellow kaya yan? Hindi, violet. Magkano yan? Kalabasa. Pabiling kalabasa. Magkano yan, Day? 81. Kalabasa din. Magkano ang kilo? Ano po? Kalabasa. 40 ang kilo. Pili mo kung medyo maliit lang, huwag masyado malaki. Yan o. Alagay mo sa upuan sa likod. Oo. O yan. Hindi pa ba? Lagay mo. Sa upuan, de. Sa upuan din lagyan. Magkano lahat? Magkano lahat, Day? Be, oh. Thank you po. Day, oh. Naawa ako kay Dulay sa kwento, darling. Bakit daw? Yung palang kabilang kamay niya. Ano pala yan? Manhid. Si Ate Duday? Oo, ito. Yan. Pasma yan. Sabi ko, Day, sige na muna siguro. Pagalitan ko yung kanina na hindi ko na-control yung sarili ko. Mm. Kasi natuwa nga ako naubos yung sigarilyo mo. Nagsindi ka na naman. Ano ba, papatay mo sarili mo? Naghanap buhay ka ba? Magkulong ka na lang sa inyo. Huwag ka nang maghanap buhay. Sabi niya, Nani. Kasi pag naiisip ko yung ano ko, buhay ko. Parang sa sigarilyo ko na dinadaan. Ano, mali yan, Day? Mm-mm. Mali yan. Sabi niya, kasi pag nagdamo siya, pag naghawak siya na ano, walang pakiramdam yun. Hindi na niya naramdaman na may hawak siya. Talaga? Hindi kaya na mild stroke na yan? Parang, siguro. Siguro Hindi siya. niya lang ano? Hindi lang niya batid. Mm-mm. Kasi kung ganyan, mild stroke na siya. Sabi ko sa kanya, ganito na lang gawin mo. Laga-laga ka na lang, ibabad mo sa maligam-gam na tubig yung ano yung luyang, dilaw, paragi, saka ano. Tsaka pahilot siya. Wala naman kasi maghihilot. Alam mo Sino lang, man ay saling? siyempre,
tanda rin kailangan pag nagkilot, babayaran mo din. Ito lang kasi ang sagot dyan. Tsaka tulungan niya rin yung sarili niya, tumigil na sa bisyo niya. Totoo yan. Sabi ko, tigilan mo lang sila rin naman. Ang sagot niya. Bara-bara sa mga pinipigil ko ng ano niya. Lagi kang walang pera dahil, di ba? Sabi niya ko, paano, kumita ka na ng 20 pesos, ilan ang sigara? 8 pesos. Matira mo, 12 na lang sa 20. O bumili ka pa ng isa, 4 na lang. Ano mabibili mo sa 4? Ano ko talaga siya. Ma'am, labasan na. Paano siya napadpad pala dyan? Palengke din. Ha? Palengke din. Parang sila Ate Ani ba? Nagtitinda-tinda sa palengke. Yan si Ate Ani kasabayan ko. Magtinda ako naman daing. Siya naman mga gulay. Nagkikipagbuno yan dyan sa palengke. Madaling araw. Siya ang palengke. Diyan, gito. Sama-sama na pala kami dalawa sa gito. Hindi kami magkakilala. Nagtitinda pala si Nanay Ani dyan. Oo. Sarili nilang tanim. Tinda na sa gito. Tanaw yung ano, windmill. Oo. Dahang dyan pumunta si Papa mo, dahang. Yan ba yung nasa Laguna, ma'am? Layo Yung nadadaanan pa. natin. Tanaw na din. May Star Apple na kaya? Nasasabi talaga ako sa Star Apple. Alam mo, Ate Nani, Star Apple na binili ko dyan. Isa lang ang nakain ko, Ate Nani. Ano ba yan? Bulok-bulok na pala. Tinignan ko yung Star Apple namin doon, di pa pwede. Pag medyo makintab na yun, papitas ko yun. Magbabayad ako ng bata magpitas. Wala pa. Wala pa rin. Hali ba kasi panahon masyado ngayon?